Okay, another day, another content. So, ang content natin ngayon is about paano mag-install ng Microsoft Office. So, Microsoft Office, ito is legit. So, hindi crack, hindi fake, direct sa Microsoft Office website. So, hindi kayo makakaranas ng kung ano-anong klase virus, like yung mga illegal installer. Okay? So, eto legit direct kay Microsoft Office. So, gumawa na rin ako ng ah, notes, eto, para sundan nyo na lang din or i-actual natin dito sa video na to. Pero itong guide na to ilalagay ko na sa description para makita nyo. Pati yung mga command. Okay? So, first, ang gagawin natin, sabi dito is create folder on desktop, name it Office 2024. Okay? So, right click and then folder, Office 2024. So, ganun lang kasimple. So, ilagay nyo lang yan dyan sa isang tabi. And then next, go to Google and search Office Deployment Tool. So, kopya lang natin yan, Deployment Tool. So, copy. Punta tayo kay Google Chrome. And then, paste. Enter. Ito, download Office Deployment Tool. And then, download nyo lang. After download, install. So, step 3 na tayo. Install Office Deployment Tool. So, open nyo lang siya. Double click. Then, hit yes. And then, click accept. Then, continue. Hanapin nyo lang yung folder na kinreate natin. So, eto, yung Office 2024. Eto na, Office na to. So, hanapin natin yan. Nandyan yan sa baba. So, eto. Diyan natin install yung dinownload natin kanina. Yung deployment tool. So, file extracted successfully. Okay? So, makikita natin siya dito. And then, after that, go to Google and search Office Customization Tool. But, bago yon, remove na natin to. Hindi natin to kailangan. Delete. Okay? So, close ulit. Punta tayo dito kay Office Customization Tool. Copy. Punta kay Google ulit. So, Office Customization Tools. Open. And then, now, mostly ang gamit natin ngayon is wala ng 32-bit. So, meron pa yung mga lumang laptop or computer pa. So, 64-bit mostly ang gamit. So, 64-bit. And then, dito, Office, kuha lang tayo dito ng i-install natin. So, like, Office LTSC Standard 2024 volume license. So, dito tayo sa professional na. Okay? So, free naman to. 100% free. Okay? And then, next, dito sa Visio, wala tayong gagalawin dyan. Ayan na lang natin yan as is. So, eto na yung kailangan natin. And then, select version. Siyempre, ayaan nyo na para nandito tayo sa latest version. So, yung mga kailangan nyo lang, yun ang install nyo. So, for example, Excel, ayayin nyo yan. Steady, ayahan nyo lang. So, kung OneDrive desktop, kung ayaw nyo, ganyan lang yan. I-click nyo lang. So, ilagay na natin lahat.
Okay? And then, next, change language, choose language. Siyempre, English tayo. English, United States. Okay? So, next. Dito naman, wala na tayong gagalawin dyan. And then, next ulit. And then, dito din, as is na rin to. Next. As is na rin yan. Next. Dito, optional naman yan. Next. So, ito na yung ginawa natin. Ang gagawin natin ngayon is export. Export. And then, i-click nyo tong circle na to, Office Open XML format. Formats, okay? Then, okay. And then, accept. Click accept. Accept, and then export. After ma-export, kunin nyo lang yan. Copy or cut. Copy na lang natin. Close. Balik tayo dun sa folder natin kanina. Ito. Open nyo lang. And then, dito natin ipipaste. Paste, okay? And then, so, nadoble ako. So, rename ko lang to saglit. Tanggalin ko lang yan. Okay. Then, close. And then, now, so, ito, pwede na natin yang i-close. Sabi dito, step 5, move the Office 24 folder to drive C. So, i-move natin to. Pwedeng copy or cut. I-copy na lang natin. Then, go to this PC. And then, ito yung drive C. Local disk drive C. So, paste nyo lang dyan. That's it. And then, now, next. Open natin yung, sabi dito, open command prompt and run as administration. So, command prompt, type nyo lang dito sa may search. And then, eto na siya, i-run as administrator. Then, click yes. And then, after that, usog natin. So, dito, simpleng-simple lang to. Libre to, ha? Libre. So, yung mga merong Microsoft Office na umihingi ng activation, uninstall nyo lang, then install nyo to. Ganun lang kasimple. And then, step 7, type CD and copy the folder path of Office 2024 inside Drive C. So, type daw natin dito sa command, type CD, and then kopyahin natin yung path neto. I-click nyo lang yan, and then ito yung path. So, path, copy, and then Control V, and then enter. So, that's it. So, na-absorb na niya tong C folder natin na Office 2024. So, now, sabi dito, sa 8, step 8, now type setup space / configure space configuration .xml and then hit enter. Okay. So, copy. And then, punta dito sa command prompt. And then, Control B. And then, hit enter. So, lalabas na yan. Yung Microsoft na yan. Okay? Hintayin nyo lang yang matapos. Pag natapos yon, makikita nyo naman, may makikita kayo done. So, that's it. Ganun lang kasimple ang mag-install ng Microsoft Office. Ngayong 2025. So, this Office, libre lang. And activated na siya. So, sa akin kasi meron na to. May naka-install na tayo dito. So, close ko yan. Ipakita ko lang sa inyo na activated siya. So, basta kapag natapos yung installation na yon, that's it. Tapos na yan.
Maghintay lang kayo ng at least mga 15 to 20 minutes, hayaan niyo lang siya. Okey? So, eto yung sa'kin. Okey. So, yung mga for example eto, papakita ko lang. Dito sa deployment settings, i-back natin. Office customization tools. So, kayong pipili dito. So, maski alin dito, kung gusto niyo ng 365, okey. And then 2024, 2021, so up to you, pili na lang kayo. So, lahat na 'yan same same procedure lang ng ginawa natin, okey? Gano'n lang, wala namang iba. So, hintayin lang natin. So, eto sa'kin nag-run pa siya. Hintayin natin hanggang matapos para makita niyo. Okey, now makikita niyo, you're all set. So, done na 'yan. So, close niyo lang and then check natin kung activated siya, okey? For example, etong Word, open natin, go to account. As you can see, activated siya. Product activated. So, gano'n lang ang pag-install ng Microsoft Office, free. So, hindi niyo kailangang bumili ng mga crack tools na binebenta online. So, ngayon meron na tayong makukuha, free. Direct sa Microsoft, website. So, ayun lang. Maraming salamat, tinapos niyo yung video. So, congratulations na rin sa'yo kapag na-install mo ng maayos yung Microsoft Office. So, hanggang sa muli, till next video. Bye-bye.